Good morning mga ka-George! Panibagong araw, panibagong galawan naman tayo mga ka-George. Huwag tayong papayag na wala tayong gagawin sa buong araw mga ka-George. Kailangan nating dumiskarte. Kailangan natin may magawa sa buhay mga ka-George, sa buong araw natin mga ka-George. Mahirap kasi buong araw wala tayong gagawin mga ka-George, hindi tayo didiskarte. Naku, sayang yung araw mga ka-George, sayang isang araw na wala tayong ginawa. Yung wala tayong ginawa, nagmumukmuk lang tayo sa tabi, sayang po mga ka-George. Kaya galaw-galaw po tayo mga ka-George. Every single day dapat meron tayong improvement sa buhay. Para wala tayong pagsisihan, ang importante, may improvement na nangyayari sa atin every single day mga ka-George. So yun lang mga ka-George, kay mamalingki sa amin mga ka-George, nangabri raw tindahan mga ka-George, kay mulakaw na pod mi, kay mamalit na pod mig mga gulay mga ka-George, adlaw-adlaw man jud ni. So bye mga ka-George!